Lumabas kami ngayon dahil kailangan namin pumunta ng bayan. So, update lang. Dito sa Pangasinan, hindi na siya kagaya ng dati na pagka dumadaan ka is maraming nakatambay na tao sa daan. But ngayon, may mga checkpoint. So yun guys, nakat ko yung video kasi nga po may checkpoint po sa labas. Akala ko hindi kami pa dadaanin. Pero guys, hindi namin ginagawang biro tong paglabas namin. So siyempre normal lang siguro na makibalita tayo sa labas. Para natin yung vlog to. Oo. Wala naman pong naitatalang dito sa Pangasinan. Pero yun nga, sa mga nadaanan namin, Nag-iingat sila. nag-iingat ng doble-doble dito sa Pangasinan. So kaya may mga checkpoint sa daan. Yan, kagaya ng nadaanan namin kanina, kaya pinatay ko agad yung cellphone. Pero instead na magpanic po tayo, mag-alala, yun ang dapat nating iwasan kasi baka yung pang maging reason para manghina po yung inyong immune system. Yung body natin. Kakaisip. Yeah. So yun nga po, hindi sa nagpapasaway po kami, kaya po kami lumabas. So ayun nga po guys, nasa highway na po kami. So ang nangyari dito, parang nagmistulang nagmistulang ghost town. Ayan po siya. So yun, ang oras na ngayon dito guys is alas 8 pa lang, 'di ba? So ngayon dito sa amin sa Pangasinan guys, wala nang masyadong tao sa labas. Lalo na sa mga kabataan, or kung wala naman po silang mga importanteng gagawin sa labas, hindi po sila papayagang makalabas. Lalo na sa mga minor. Minor. So itong nakikita nyo ngayon guys, binabiyahe namin papuntang Bayambang. So titignan namin kung may mga bukas pang pwedeng mabilhan ng pagkain like sabaw, yun. Pero grabe, dati kasi pag ganitong mga oras, marami ka makakasalubong, makakasabayan na bumabiyahe. Pero ngayon dahil sa ganito po ang eksena sa daan, so pasensya na kayo guys kung yung pagsasalita ko medyo limited kasi medyo sensitibo si paring Whitey si YouTube pagdating sa mga topics. So ayun nga guys, may isa po kaming nakasalubong, pero isa lang, hindi kagaya ng dati na may nakikita kang mga bus, kotse, motor, yun. Okay, so tuloy natin mamaya guys pagka nakarating na kami sa bayan. Ito na guys, malapit na kami sa bayan ng Bayambang, pero parang may natatanaw akong checkpoint. So ito na nga po guys, ang aga-aga pa halos wala na talagang tao. At saka may checkpoint po guys, may checkpoint. Kahit mapag-withdrawhan wala na, ganun. Tara na, balik na lang tayo. Hindi. Ha? Sandali lang daw, sabi ni Sir. Sandali lang daw? Sir, okay na po kami. Balik na lang daw. Ng umaga. So ayun guys, hindi kami nakadaan papunta sa bayan kasi may mga sundalo ba yung mga yun? O tingnan nyo, mga sundalo na yung mga bantay. Hindi kami pinadaan, hindi kami pinatuloy kasi talagang sarado na. So yun ang eksena ngayon dito. Sarado yung bayan. Sarado yung bayan. Wala kaming makainan tuloy. So wala nang makainan. Sa Malasiki baka pwede. So ayun na nga guys, hindi kami nakapasok sa bayan ng Bayambang. Kaya susubukan namin sa Malasiki, baka pwedeng bumili. Hanggang 5 AM daw yan eh. Oo. Ayon sa gasolinahan na pinaggasolinahan namin sa Bayambang, hanggang alas 5 lang daw po yung sa palengke. Kaya sa mga mamamalengke dyan, kailangan nyo pong agahan mamalengke. Ayan, kasi hanggang alas 5 lang daw pwede. Sabi ng Gasoline Boys.
Pero ganun pa man, para malaman nyo din at hindi na kayo mapasubong magbiyahe ng gabi. Oo, kung napanood nyo po yung video na to, mas mainam po na wag na lang po kayong lumabas ng gabi hanggat hindi pa natatapos yung yung community, ano ba yung quarantine ba yun? Tapos, kung kanina, kung mapansin nyo po yung nakikipag-usap sa amin yung mga sundalo, hindi talaga din sila lumalapit. Talagang oo, May distansya. oo, yun yung tamang kailangan nyo rin gawin. Yan, may distansya. So, magki-checkpoint lang sila basta nakikipag-usap, as in malayo talaga. Hindi sila lumapit sa amin, napakalayo po nila habang nakikipag-usap sa amin. O, ayun na nga po guys, nagbisto lang ghost town yung aming Bayan. oo, yung bayan. Gawa ng wala nang masyadong mga sasakyan. So parang ito yata yung pinaka final na po. Pero ganun pa man, wala namang cases na dito. Wala namang banta. Oo, itong mga nangyayari ngayon is paghahanda lang para at least hindi na siya kumalat. Which is ito yung maganda talagang dapat gawin. Kaya sa makakapanood ng video na to, pag inabutan na kayo ng alas 8 or gusto nyo pang lumabas, wag na po muna kayong lumabas kasi talagang wala kayong mapapala ngayon sa labas. So lahat ng nakita namin ngayon na nasa labas, pinapauwi talaga sila. Pinapabalik. Oo, pinapabalik at hindi talaga nakakadaan. Okay, sa kagaya ng kanina nga sa Bayambang, mga may kabataan, hindi sila pinalabas. Yan. Habang kausap din na nga sila, hindi rin sila magkalapit, magkakalayo lang sila. Kaya pag nag-uusap sila, medyo pasigaw kasi malayo. Oo. Isa pa guys, yung nag-checkpoint ng mga sundalo, mababait po sila, very Respectable sila. Hospitable. Respectable o tawag doon respetado nila yung mga Mga bisita. oo. Humble po sila. Sabi nila, saan kayo pupunta sir? Saan ang pupuntahan nyo? Sabi ng mga sundalo. Tapos sabi lang nila, hindi na po pwede. Hindi na po pwedeng lumabas. Tapos tatanungin lang nila kung taga saan kayo, ganun lang. Tapos isasabi lang nila hindi na po pwedeng lumabas, wala ganyan, or kung saan man lugar. Malaman nyo rin na dito sa Pangasinan, parang kagaya din sila ng Italy, tsaka na talagang pagka sinabing disiplina, tamang disiplina. So ganun dito ang nangyayari din sa amin. So mababait din yung mga tao kasi talagang makikita nyo naman sa video, ayan, nawala na kayong halos makitang tao na nasa labas. Unlike nung dati, pag pumupunta kaming bayan, makita yung mga tao dyan nakabalandra, pakalat-kalat. Pero ngayon talagang wala. As in, wala kayong makikitang tao. Pati nga mga sasakyan, wala halos eh. Nakakapanibago kasi ngayon lang to nangyari. Ito na po yung mismong bayan ng Malasiki. So pati si Jollibee, nagsarado po siya. So wala na. Pati mga nagtitinda-tinda dito, wala na rin. Yan, may mga checkpoint. Wala na talaga. As in, wala na po talaga. Nagbebenta, wala nang mga vendors. As in, sarado. Pero tingnan natin kung si 7-Eleven is bukas. Pero paano pag sarado rin siya, James? Pati 7-Eleven, no? Sarado na. Wala na. Wala tayong choice. Wala na talaga. As in, wala. So hanggang kailan to? Bukas. Hanggang 5 AM. Hanggang 5 AM. So kailangan talaga may oras lang talaga. Yung tindahan doon parang 5 bukas pa. PM. Kaya nga, hindi naman kasi nang kailangan bilhin natin. Ano bang kailangan natin? Ayan, wala kayong makikitang tao sa daan. Ganito kadisiplinado ang mga tao dito sa amin sa Pangasinan. Pero hindi ibig sabihin na nasa labas kami, wala kaming disiplina, ha. Kasi at least may pakita namin sa inyo, 'di ba? Kayong mga wala sa Pangasinan,
makita nyo na kailangan itong mga ganitong eksena ang kailangan pamarisan ng buong mundo ngayon sa kabila ng pinagdadaanan natin dito sa problemang meron kinakarap ang mundo ngayon. Itong mga nangyayari ngayon na ganito na halos wala ng tao sa daan, malaking ba yun? Habon yun. Malaking tulong yun para pati yung walang Para nakikilaman. mapigilan yung pagkalat. Ito po yung pinakamabisang paraan para malabanan natin itong pagsubok na pinagdadaanan natin ngayon. Yan. Pero kayo na may nakita kaming galing Manilang bus, no? Oo, mga pauwi. Baka last trip yun. Mga siguro baka mga huling biyahe siguro yun, no? Oo. Pero ngayon at least nakita nyo dito sa Pangasinan talagang ayan, mahigpit na talagang walang pakalat-kalat ng tao sa daan, wala nang halos mga sasakyan. Ayun. Pati mga bahay parang akala mo walang nakatira sa sobrang tahimik. Yan halos halos wala nang taong tulog na ba sila? Ang aga-aga pa, no? Talagang lahat ng bintana saradong lahat, Tahimik na tahimik. as in tahimik. Talagang parang naging ghost town. Parang lang naman.